Ayun pa, ayun. Aray, ay, naglungat, naglungat. Naglungat, tagilid mo, tagilid. Itagilid mo, may lungat pa yan, nasasamid oh. Ayan oh, nalunok na. Ayan, umasim mo ka. Ayan, tagilid mo. Pag nalunok na, Aasim yun, magiging acid. Masakit yun eh. Iangat mo, i-burp mo ulit. I-burp mo ulit siya. Dali pa, iangat mo siya. I-kargahin mo. Yan, i-burp mo. Para bumaba. Oo, kawawa naman oh. Ayun, nahirapan siya oh. Medyo itap mo yung likod. Yung dandan lang. Oh, wawa naman. Aroy. Itong daddy na to. Ayun, nakatingin sa camera. Ayan. Leia. Aroy, oh, inano ka. Oh, sama-sama nung lungat na yun, ha. Asim yun, ha. Nakakatuwa, oh. Oy. May nakuha tayong style na naman, ha. Oh, ayan, oh. Leia. Oh. Diba? Nawala na yung asim ng mukha niya, oh. Maasim kasi yun, kaya aasim mukha niya. tutulog na naman. Tutulog na naman. Tulog na naman. Tulog na naman. Sige na, patulogin nyo na. Kawawa. Galaw ko ni mami yan, oh.